Salamat po, Mr. Chair. Balikan ko lamang po sana sa umpisa yung naiwang ibang katanungan ni Congressman Mike tungkol po dun sa transfer pricing. Nabasa ko po kasi, Mr. Chair, itong ABS-CBN Consolidated Audited Financial Statement for the year 2009 na kung saan sinasabi po ito. On January 7, 2009, ABS-CBN Hungary was incorporated to be the holding company of certain international subsidiaries. On May 19, 2009 and June 19, respectively, 2009, ABS-CBN Hungary incorporated ABS-CBN Netherlands and established a branch in Luxembourg, respectively, which are intended to conduct the management of other business enterprises within the ABS-CBN Group. Ito po. In December 2009, ABS-CBN Global transferred its 100% ownership interest in ABS-CBN International to ABS-CBN Hungary in exchange for the issue of a $81 million equity note and the assumption of an existing $5 million note by ABS-CBN Hungary. Consequently, ABS-CBN Hungary became the new holding company for ABS-CBN International as of December 31, 2009. Ganito po, Mr. Chair, sa dami po ng inikutan ngayon, hindi lamang po yung tax angle ngayon, yung implikasyon nito sa ABS-CBN Global Hungary, Luxembourg, Big Dipper, yung parent company which is ABS-CBN at saka yung kanyang subsidiary, ay talaga pong yung question of transfer pricing sa pagitan nitong related parties na ito ay talagang malinaw na dapat nating makita. Sabi po ng ABS-CBN kanina, arm's length transaction being observed in the process. Tingnan po natin. Base po sa Big Dipper 2017 Statement on Comprehensive Income, yung cost po ng services niya ay 11% lang ng kanilang revenues. 11% of the revenues. Ibig sabihin po, yung gross income is 89%. Siguro po nakikinig naman ang BIR. Ito po ba totoong-totoo po ba kayo ito na out of cost service of 11% ang magiging gross income mo, 89%. Yun po naman kanilang net income before tax, Mr. Chair, na margin ng Big Dipper for 2016 and 2017. Ang controversial rate po nito ay, nag-seal po kasi sila ng rate na 88%. General administrative expense was only a negligible 0.23% in 2017 and 0.14% in 2016. In terms of capitalization, Big Dipper was incorporated with only 12 million pesos, Mr. Chair, in capital stock. Hindi po ba katakatakang masyado ito kapag hindi po natin naisip na 12 million capitalized company mag-generate po ng 2.7 billion in revenue. Ewan ko po kung po pwedeng mangyari po sa isang kumpanya yun. 12 million capitalization generating a total revenue of 2.7 billion. Kailangan po talaga yung transfer pricing strategy ng kumpanya ay kailangan nating ma-scrutinize. Sana po nakikinig ang BIR. Pwede po bang magtanong muna sa ABS-CBN kung natatandaan po ninyo yung bahagi ng inyong prangkisa tungkol po sa pagbabayad ninyo ng income tax? Kung dala-dala po ninyo yung old franchise ninyo, 7966, nakasulat po doon ang tungkulin nyo ng pagbabayad ng tax. Pwede po ba nating basahin sandali yun? ABS-CBN.
Mr. Chairman, may I be recognized? Mr. Chairman, Section 8 of the franchise reads, tax provisions. The grantee, its successors, or assigns shall be liable to pay the same taxes on their real estate, buildings, and personal property, exclusive of this franchise, as other persons or corporations are now or hereafter may be required by law to pay. In addition thereto, the grantee, its successors or assigns, shall pay a franchise tax equivalent to 3% of all gross receipts of the radio television business transacted under this franchise by the grantee, its successors or assigns, and the said percentage shall be in lieu of all taxes on this franchise or earnings thereof, provided that the grantee, its successors or assigns, shall continue to be liable for income taxes payable under Title II of the National Internal Revenue Code pursuant to Section 2 of Executive Order Number 72, unless the latter enactment is amended or repealed, in which case the amendment or repeal shall be applicable thereto. The grantee shall file the return with and pay the tax due thereon to the Commissioner of Internal Revenue or his duly authorized representatives in accordance with the National Internal Revenue Code, and the return shall be subject to audit by the Bureau of Internal Revenue. Salamat po. Maliwanag po dyan na binabanggit sa sarili niyong prangkisa na ang ABS-CBN kinakailangang magbayad ng kaukulang buwis sa ating pamahalaan. Hindi po ba? Tama po. Okay. Tama po. Hindi naman po sinasabi dyan sa prangkisa na bago po kayo magbayad ng buwis, kailangan pa kayong idemanda ng BIR. At mula doon, makikipag-compromise po kayo. Ang sinasabi po dyan, lahat po ng kaukulang buwis kailangan nyong bayaran. Huwag nyo na pong hintayin na idemanda pa kayo ng BIR, magtatalo pa po kayo, hanggang sa mauwi lang kayo sa compromise agreement. Malinaw po ba yun na walang sinasabi na compromise agreement dyan, na magbabayad kayo kaagad ng tax? Sang-ayon doon sa inyong prangkisa. Your Honor, the remedy that is given to the taxpayer may not be included in the franchise, but it should not be taken as singularly, but it should be taken in consideration with the other taxes that relate to, other rules that relate to payment of taxes. And one of them is a remedy that is given to a taxpayer to actually, if there are protests or disputes, there is a remedy to resolve it. Mr. Chair, naiintindihan po natin yun. Kaya ko lang na pinanindiganan na wala namang compromise agreement dyan sapagkat huwag yun ang dapat na default na ginagamit ninyo. Dito lamang sa nakita naming mga binigay na reports ninyo ay 5 tax cases ang nakapending sa Court of Tax Appeals at itong 5 ito ay kinompromise agreement ninyo. Napakalaki po kasi ng diferensya kapag nagbayad kayo through compromise agreement kesa sa talagang bayaran nyo na lang ng kusa kung tama naman ang assessment sa inyo ng BIR. Isang example po ito. Ito pong kinompromise ninyo na kaso sa BIR ay nanggaling po doon sa formal letter of demand, July 31, 2014. Ang sinisingil po sa inyo ng BIR ng napakaraming uri ng taxes, kung susumahin po natin, umabot po yun ng 2.5 billion pesos. Tama po ba yun? Your Honor, I have to actually reconcile the numbers. Nandito po yung record, sarili po. Apo yung binabanggit nyo lang po, I would have to reconcile. You're referring Yun nga to po, yung all formal the letter of demand dated July 31, 2014, sari-sari pong mga taxes yun. Pagka yun sinuma ninyo, aabot po yun ng 2.5 billion pesos. Ikinompromise po ninyo sa pamamagitan ng BIR, ang binayaran lamang po ninyo, 152 million point 4. Ibig sabihin, ito po ay nagre-represent lamang ng 3.81% ng dapat ninyong bayaran.
So sino pong nalulugi dito, hindi po ba ang ating pamahalaan? Sa halip na magbayad kayo ng 2.5 billion, ang binayaran nyo lang 152 million. Ngayon po, nandito tayo, kinukonsidera natin ang proposition kung kayo bibigyan pa o hindi nabibigyan ng prangkisa. Napakarami po ng sama ng loob na dinudulot ninyo sa amin. Bakit naman po 3.81% na lang ng dapat ninyong bayaran? Nagtataka naman ako sa BIR kung bakit niya pinayagan ito. Siguro ito po'y maaari nating tingnan uli, Mr. Chair. Ito po ang lumilitaw. Hindi ko po alam kung sa ibang, doon sa mga natitira pong 4 pang nakapending na kinompromise ninyo, ilan po yung aggregate amount na sinisingil ng BIR at nung ikompromiso po ninyo, magkano po yung ibinayad ninyo? Your Honor, you're referring to the initial assessment which were then subjected to a series of discussion with the BIR in order to ensure that the initial assessment po is acceptable or valid. And it's a process po that every taxpayer go through when there is an initial assessment. And finally po, there is going to be a final decision from the BIR, and that is their final assessment. And if still under protest po, the taxpayer will be allowed to, as a remedy under the law, to either do a compromise settlement or to bring it up to the Court of Tax Appeals. If you may lang po, I want our tax counsel to be recognized, Attorney Carag. Mr. Chair. I'm recognized, Mr. Chair. Opo, recognized po kayo, Attorney. Your Honor, may basehan po yung compromise between ABS-CBN and the Commissioner of Internal Revenue, Your Honor. Ang naiwan ko pong tanong, Mr. Chair, dito po dun sa mga nakabinbin pang 4 na nakita ko sa report ng ating secretariat, 5 po kasi lahat yun eh. Ito po ba ay na-approve na yung compromise agreement sa pagitan ninyo ng BIR, yung natitirang 5? Maliban po itong binanggit ko na 2.5 billion pesos ang sinisingil sa inyo, pero ang binayaran nyo lang 152 million, representing 3.8%. Doon po sa mga natitira pang 4 na i-compromise na naman ninyo sa BIR, ilan po yung aggregate value nung i-compromise ninyo at ilan naman ang babayaran ninyo para makita natin kung ilang porsyento na naman ang babayaran ninyong buwis sa ating pamahalaan? Your Honor, the amount is... Sorry po, sandali lang po. The amount is 553 million, Your Honor. Doon sa natitirang 4 po? Those assessment has already been settled in 2018, end of 2018. So, ang binayaran po ninyo... We no longer have a pending Yung case from binayaran those po that you ninyong mentioned. 553 million, ito po yung compromise amount. Hindi po. Yan po yung tinatawag nilang final decision on disputed assessment. Ilan po yung assessment dati ng BIR bago kayo nagbayad ng 553 million? Yung total assessment po nung 4 na kaso na binabanggit ko na ito po ay nakatala sa mga records ng aming secretariat. Maaari ko po bang makuha yung mga pangalan? Or... Comsec, baka nasa sayo yung 5 tax cases. Kaya ko po tinatanong sa inyo ito sapagkat kagaya nitong isang ito na kinompromise po ninyo ng 152 million. Samantalang ang sinisingil po sa inyo ng gobyerno ay 2.5 billion pesos. Alam po ninyo kung gagawin po na naman nating halimbawa ito,
Parang mumu na lang ang naibigay sa gobyerno eh. Yung mumu po, ito yung sumusobra sa pinggan natin na natatapon sa babae. Alam po ninyo kung sino lang nakikinabang doon sa mumu. Yung mga dagandingding na lamang po. Ganito po ang nangyayari, Mr. Chair. Kaya mula pa sa umpisa, bilang tao, ako po, napakasakit na makita yung ganito eh. Iko-compromise ninyo, sana man lang kung kompromiso, medyo may laban naman ng gobyerno. Dito po ba sa 3.8% na binayad ninyo, sa tingin po ninyo, makatwiran po ito? Opo. Nasa sa inyo po yun. Mr. Chair, may I be recognized? Congressman Marcoleta, paki-recognize po Sino po, Mr. Chair? si Attorney Carag. Sige po. Your Honor, sa Section 204 of the Tax Code, which authorizes the Commissioner to compromise the settlement of taxes, the law sets the minimum amount that should be paid by the taxpayer, Your Honor, under that compromise settlement, which is, if the Alam ground po. is doubtful validity of the assessment, it's 40% of the basic tax. And if the ground is the financial incapacity of the taxpayer, it's at least 10% of the basic tax, Your Honor. So the law already provided the proper safeguards to protect the interests of the government, Your Honor. And the authority to accept the compromise has been vested by law to the Commissioner, Your Honor. So even if the taxpayer is willing to offer to compromise the settlement of taxes, it's up to the Commissioner whether to accept the compromise or not, Your Honor. So in this case, Your Honor, the Commissioner would not have accepted the compromise if there is no valid ground for the acceptance of the compromise, Your Honor. Alam po natin yun eh, sapagkat nasa tax code yun eh. Kayo na pong nagsabi na at least 40%. Ang binayaran po ninyo 3.81% eh. Ang tinatanong ko po sa inyo, ito po ba'y makatwiran? No, Your Honor, because we have to exclude the penalties, Your Honor. The basis of the compromised amount is just the basic amount which exclude the penalties. So, ang palagi pong modality na ginagawa niya sa tuwing kayo magbabayad ng taxes, puro compromise agreement, ganun po ba? No, Puro Your kayo Honor, nagpuprotest. Samantalang pinabasa ko sa inyo ang inyong prangkisa, dito nakasalig lahat. Ang katwiran, kung ang prangkisa ninyo ay kinakailangan pang ibigay sa inyo o hindi, kayo na, binasa ninyo ang prangkisa. Babayarin nyo lahat ng kaukulang buwis. Hindi natin pinag-uusapan na kinakailangan paiyakin ninyo yung gobyerno, kinakailangan kayong mag-usap doon, kakalad ka rin ng BIR. Hindi ko malaman kung ano po ang ginamit ng BIR ng panahon na yon, nasukatan, kung bakit umabot lang kayo sa 3.81%. Marami po kasi kayong abogado, marami kayong accountant. Kayo ang pinakamalaking broadcast industry sa ating bansa. So hindi ko alam kung anong pressure ang binigay ninyo sa ating BIR Commissioner ng panahon na yon eh. Ang pattern po kasi, Mr. Chair, palagi na lang ganito. Bago ako magbayad, dadaan ka muna sa butas ng karayom. Ito po yung problema. Mr. Chair, wala na po itatanong sa BIR. Gusto ko pong matanong ngayon yung pong ating representative sa Philippine Economic Zone Authority. Kung nandyan pa po sila. PESA? Hello? Ayoko yun yung isa, hindi yung dalawa yun. Director General Ching Plaza? Yung pong isa, Mr. Chair. Yes, Your Honor. We're all here with my Deputy Director General. Ito na naman yun. Ano po ang designation po niyo, ma'am? This is the Director General, Ching Plaza. And I Director. have with me, Your Honors, my two Deputy Director Generals for operations and for plans and programs. Kayo po ang There are sasagot sa questions mga that I tanong ko, will ma'am? answer for you. Kayo po ba ang sasagot? Sige, sir. If I can't provide the answers, I have the two deputies here with me.
Dito po sa Republic Act 7916 na batas na gumawa ng Philippine Economic Zone Authority, sa Section 2 po nakalagay, Madam, sinasabi niya, the state recognizes the indispensable role of the private sector, encourages private enterprise, and provides incentives to needed investments. Ang katunayan po, ito ay lifted sa Section 20, Article 2 ng ating saligang batas. Yes, Your Honor, I agree. Alam po ninyo ito, Madam, di po ba? Yes, sir, I agree. Sa Section 3 po, na kung saan binabanggit yung purposes, intents, and objectives, babasahin ko po yung ilan lamang sa mga intensyon at mga purposes ng batas na ito. Sa paragraph C, sinasabi po ito, to promote the flow of investors, both foreign and local, into special economic zones, which would generate employment opportunities, and establish backward and forward linkages among industries in and around the economic zones. Nakasulat po yun, Madam. Yes, sir, Your Honor. Sa letter D, to stimulate the repatriation of Filipino capital by providing attractive climate and incentives for business activity. Ito pong pangatlo, letter E, to promote financial and industrial cooperation between the Philippines and industrialized countries through technology-intensive industries that will modernize the country's industrial sector and improve productivity levels by utilizing new technological and managerial know-how. Ang itatanong ko po sa inyo, ganun pala ang layunin ng batas. Unang-una para makapag-attract po ng maraming pamumuhunan ng ating bansa. Sapagkat kapag marami po ang namuhunan ng mga banyaga, malaki po ang pakinabang ng bansa. Lalaki po ang ating ekonomiya. Sapagkat kapag nakapag-set up po sila ng korporasyon, mga kumpanya sa ating bansa, talagang makakatulong po sila sa pag-generate po ng napakaraming trabaho. Makikinabang ang ating mga mamamayan. Tama po? Tama po, sir. Sinasabi po rito na pati ang ating industrial sector ay makikinabang kasi matuturuan nila tayo sa pamamaraan na may improve natin ang productivity levels ng ating technological and managerial systems. Dito po, lahat ng dapat ninyong approvein na magre-register dyan, kailangang makapag-stimulate, marirepatriate ang Filipino capital. Kasama na po yung banyaga. Talaga pong ang pinag-uusapan dito ay makapag-attract tayo ng maraming pamumuhunan. Tama po, Madam? Tama po, sir. Ito po ba ay nagawa ng Big Dipper? Ang Big Dipper po ba ay nakapag-stimulate ng banyagang pamumuhunan na nadala niya sa ating bansa? As you mentioned, sir, we are inviting or attracting export companies who are both local or Filipinos and foreign. Ang tanong ko po, ang Big Dipper po ba nakaganap sa tungkuling hinahanap ng batas na ito na makatulong para makapag-attract, makapaghimok ng mga banyaga o kahit na Pilipino pang nasa abroad, makatulong sa maraming pamumuhunan na kailangan ng ating bansa. Nakatugon po ba sa patakarang ito ang Big Dipper? Opo, sir, because of the technology that Big Teka Dipper... muna, doon po tayo sa pamumuhunan muna. Nakatulong po ba siya? At kung nakatulong, magkano naman po ang banyagang puhunan na kanyang nahimok na dalhin dito sa ating bansa? Sir, we can base it on our export revenues.
Big Dipper registered $27.7 million as export revenues. Hindi po ang tinatanong ko sa inyo kung magkano ang kanyang naiambag sa pamamagitan ng pag-a-attract ng puhunan galing sa labas papunta sa ating bansa. Naintindihan niyo po ba yung tanong? Sir, yes po. Hindi po kailangan na manggaling sa labas ang kapital. Kasi nakasaad Baka hindi dito po sa- tayo nagkakaintindihan, ma'am. Kaya nung isang araw po, ang gusto ko po sanang makausap yung kasama ninyo eh. Pagpaumanhin po ninyo ako sapagkat kukunti lang po ang panahon namin, gusto na naming tapusin sana itong isyong ito. Sir, tama naman po ang sagot ko, no? Kasi nakasaad po dito, yung sources of income of our export companies will be the export revenues. So, it does not necessarily mean ang puhunan ay manggaling sa ibang bansa. No? Because we allow Filipino owned. Mr. Chairman, hindi ho natin maintindihan yung sinasabi ni DG Plaza. We cannot understand her. I think her signal is bad, or is there a problem with her system? Ma'am Plaza, pakilakasan po yung inyong pagsasalita. Okay, sir. Okay. As mentioned, nakasaad dito sa aming batas sa PESA na we qualify both Filipinos and foreign export companies to invest, to register with PESA. And we incentivize yung pong mga product at saka services. So, among these services is the services rendered by Big Dipper. So, they are into IT-enabled digital archiving. Mawalang galang na po, ma'am. Meron po ba kayong kasama riyan na taga-PESA? Okay, sir. Yung mga Nandito deputy ang po aking ninyo. dalawang deputies, if you want further explanation. Okay, si DDG Harry again. She's in charge of operation. Nung ang Big Dipper po ay na-register, sila po yung nagre-register. Nag-usapan na muna namin kanina at nakilala na po niya yan. Ang tanong ko po, ang batas na ito ay naitatag dahil sa pangangailangan po ng pamumuhunan ng ating bansa. Isa po sa layunin ng PESA, makaragdag po kayo sa ikadarami ng mamumuhunan sa ating bansa sapagkat napaka-importante po yun. Tama po? Opo. At kaya naman kayo binigyan ng kapangyarihan na makapag-attract ng investment sa pamamagitan po ng paglalatag ng mga mekanismo kung saan ay makapagbigay tayo ng tax incentives. Itong tinatawag nating tax holidays. Ito po kasi isang paraan para maganyak natin sila na mamumuhunan sa ating bansa. Hindi po ba? Tama po. Kaya po yung kung sino man ang mag-a-apply sa inyo, magre-register, susukatin ninyo doon sa pamantayan na binabanggit natin kanina. Bakit na kailangan naman silang maglagak ng maraming pamumuhunan dito, makatulong naman sa ating bansa sa paglago ng ating ekonomiya. Hindi po ba? Tama po. Ngayon, tinanong ko po kanina doon sa unang nakausap ko, ilan naman po ang pamumuhunan o puhunan mula sa ibang bansa ang nadala naman dito ng Big Dipper? Ang investment po ng Big Dipper comes from ABS, essentially or principally from ABS-CBN. CBN Broadcasting. Okay. Corp. So Sa it makatwid is po- local investment. Sa makatwid po, yung investment niya galing din dito sa ating bansa. Tama po? Opo. To. Tama Sa po. makatwid, kung ako po ay administrator ng PESA, hindi siya papasa sa pamantayan na ito. Ang pinag-uusapan po kasi rito ay mga foreign investment. Paano kung babaligtarin po kaya natin, ma'am? Kamukha nung kanyang kliyente sa Hungary, na ito po ay mula po sa ABS-CBN, parent company, siya po ang nagtatag nun subsidiary niya. Sa makatwid, Mr. Chair, puhunan na galing dito,
dinala pa natin sa ibang bansa. Di po ba baligtad, ma'am? Baligtad o hindi? Hindi naman po baliktad. Dito nga po nanggaling sa bansa natin, Kasi ma'am. po, Eh. yung, Sandali po. excuse me po. Sandali po, tandaan natin, Yung, ang batas na ito'y ginawa para maganyak natin ang mga tao sa labas sapagkat kailangan natin ng puhunan. Para ma-attract natin, nagbibigay tayo ng tax holidays, tax incentives. Ngayon, kung hindi naman po nila matutugunan yung kriteryang inilatag ng batas na ito, bakit naman yung binigyan ng tax incentive ang Big Dipper? Ang kapital po galing dito sa ating bansa. Eh. Nakita niyo po? Paano po nangyari? Wala naman silang itinulong kung ang pag-uusapan ay malaking puhunan sapagkat sila nga ang pinuhunanan pa, ang ABS-CBN, siya pa yung nagbayad, nagrehistro sa Hungary, nakapag-establish sila, pati probinsya ng kanilang branch office sa Luxembourg. Puro po kapital ng Pilipino ang ginamit. Ang tanong ko po sa inyo, bakit pumasa sila sa pamantayan ninyo? Nilabag po ninyo yung Declaration of Principles dito at saka yung purpose, intents, and objectives ng batas na ito. Mr. Chair, may I be ito allowed po to ang answer, nangyayari. Your Honor? Ano po? May I be allowed to answer? Sige po. To go back po to what I said earlier, Section 3, letter C of RA 7916, which is the PESA law, provides as one of the purposes, intents, and objectives of the law, and I quote, to promote the flow of investors, both foreign and local, into special economic zones. So Binasa ko we can po yun eh. register companies po that are Filipino and that bring in local investments. So we have registered Big Dipper, which is a local company, and they brought in local investments. Ang nagbigay So there's nga no po, discrimination ang po Big in Dipper PESA. po, madam, So long ay as the 100%. investor, whether foreign or local, brings in incremental investment into a new project that is export-oriented, then it can be granted PESA incentives. Madam, ang pinag-uusapan natin kasi pamumuhunan. Alam ko po Yes. na local kailangan din. Pero higit sa lahat, ang hinahanap natin, mga banyagang pamumuhunan sapagkat ang ating bansa ay isang developing country. Kung titingnan po nyo yung letter D, sinasabi po, repatriation ng Filipino capital. Pati nga po yun ay kinakailangan nating ma-invite, ma-encourage. Pumasok sila sa ating bansa. Sapagkat ang pamumuhunan ang importante. Doon po ba sa puhunan na nakuha nyo sa Big Dipper, tanggapin ko na sandali na namuhunan sila kahit konti, karapat dapat ba sila doon sa tax incentive na binigay ninyo? Kasi po, kagaya ng pinag-usapan namin kanina, kung hindi nyo sila binigyan ng registration, ang tax po na panggagalingan nila ay yung net income at ang gagamitin nating tax rate ay yung corporate income tax na 30%. Kahit papaano po, makababawi ang ating pamahalaan. Nung binigyan nyo sila ng 5%, yun po ay base lamang doon sa gross income. Mababa po yun. So nakikita namin yung sukatan po na ibinigay ng batas para matupad natin at makabuo tayo ng maraming pamumuhunan sa ating bansa. Yes po. Hindi po nyo na ilatag mabuti kung ang pag-uusapan ay yung Big Dipper. Unang-una, questionable kung sila talaga ay nakapagbigay ng napakaraming pamumuhunan, karapat dapat para bigyan sila ng tax incentive. Sa umpisa pa nga ho, siguro apat na taon nang magsimula sila, wala po silang buwis, hindi pa, sa inyong patakaran, madam? Tax holidays, 4 na buwan, 4 na taon. Pagkatapos magma-migrate sila doon sa tinatawag nating gross income taxation.
5% na po yun. So kung susukatin natin, ma'am, baka sakaling 3 trilyon ang kanilang binigay na investment, baka papayag po ako. Ilan po yung investment? Magkano po? Yung initial investment po nila is 400 434 million pesos in terms of equipment, mostly ho, and building improvements. $444,600,588 Mukhang hindi pumapayag ang mga papel niyo, ma'am. Eh. Ano po? million pesos. This is the first year investment po. So, equipment at saka yung building, 400 million po. Yun ang investment Building nila. is only on their office, sir, not the building, not the entire building. So, hindi naman po lumitaw na pagdating nila 400 million kagad ang investment. Tama po ba? First year lang ho ito, 444 million in 141. initial investment so that they can start to operate. Yun nga po, sa sukatan po ba nitong mga objectives na to, karapat dapat silang bigyan ng 5% na tax incentive? Kung Yes po. kukumpara natin, kung kukumpara natin sa parameters na nakalatag po dito sa Republic Act 7916, Yes po. paano po ba yung ina-approve? Sino-sino po ba ang nag-a-approve kung isang kumpanya ay karapat dapat na bigyan ng tax incentive? It is the PESA board po. So our group prepares the report to the PESA board, then this is presented to the PESA board for approval. Kinonsider po ba ninyo na yung kanilang gagawin, magdi-digitize lamang ng content, local content po kasi yung kanilang trabaho dito eh. At yan Yes naman po. po ay inamin naman po ng ABS-CBN. I-digitize po yung content para sa ganon, ito po ay kanilang maipalabas sa iba't ibang panig ng mundo. Yes po. At yun po. So, content po ng ABS-CBN, dinigitize po ng kanyang 100% subsidiary, ang kanila pong holdings company nirehistro sa Netherlands, pero 100% na pag-aari ng ABS-CBN. Ang kapital po ay umiikot lamang sa kanila. So karapat dapat pa sila nabigyan ng 5%. Insofar as Big Dipper is concerned, it complies with the requirements for registration with PESA. So, Eh, yun may I po also registration requirements, inform wala po, pong problema doon. Mga formalidad sir, lamang po yun, ma'am. that under the investment priorities plan of the country, which is issued by the Board of Investments and signed by the President of the Philippines, export of services is one of the promoted activities that are granted incentives. So, if I may read from the investment priorities plan, which is signed by the President, export services is one of those listed as investment priorities project. So, ma'am, Export services, as defined by the BOI in duly issued guidelines, is defined as service activities rendered to clients abroad and paid for in foreign currency with export requirement of at least 50% of its revenue if Filipino-owned or at least 70% if foreign-owned. so tinuturing po insofar ni... as Big Dipper is concerned, they have, it is Filipino-owned, which is allowed to export services. It has also invested 444 million pesos in equipment and improvements, fit-outs in its office. It is also export-oriented because it is exporting its service to a client abroad, and that client abroad is a distinct and separate entity from Big Dipper.
it is registered in a country abroad, and that country abroad, which is the client of Big Dipper, remits foreign exchange to the Philippines in payment for the export sale of Big Dipper. Magkano Also, po, if I may again ma'am, say that ma'am, to wag po tayo, emphasize Section 3 madam, sandali po. of the PESA Law 3C, which is one of the purposes, intents, and objectives of the PESA Law, does not limit PESA from granting incentives only to foreign investments. Sandali The lang po, ma'am, statement pwede in the bang law ma-interrupt says, kayo, as ma'am? one of the objectives of Ma'am, the PESA Law, to mawalang promote galang and na po sa the inyo, ma'am. flow of investors, both foreign and local, Mawalang into galang na special po. economic zones. Mawalang galang na po. Parang kayo na po ang tagapagsalita ng Big Dipper ako po ang magtatanong sa inyo, wag po kayong magkukuwento, ma'am. PESA Law Sige lang po. po. Sandali po. Dito po sa paragraph D nung section 3, susundan niyo po ako. To stimulate the repatriation of Filipino capital by providing attractive climate and investors for business activity. Gaano po ang nagawa ng Big Dipper dito sa objective na ito? Actually, Section D is also an objective, but it is in addition to Madam, Objective C Madam, of the same section. ang pinag-uusapan It does not natin preclude. ay letter D. So wala pang repatriation kasi po, there's no need to repatriate because the capital is already invested from the Philippines into its Philippine company. O yan, inamin po ninyo. Walang repatriation sapagkat nag-iikutan nga sila rito. Ang capital galing sa ating bansa. Pagkatapos sasabihin ninyo, merong foreign exchange. Magkano pong foreign exchange ang na-contribute ng Big Dipper? Magmula nang siya po ay bigyan ninyo ng registration hanggang ngayon. First, if I may clarify po, what I am referring to really is Big Dipper. So I'm not referring po to Magkano po yung foreign exchange na nakuha na natin, na-contribute nila sa ating bansa mula nung sila'y bigyan nyo ng registration? The export sales in 2016 dollar values. Just a moment po. So, in US dollars, in 2016, total export sales of Big Dipper amounted to $27.7 million, which is equivalent to 1.3 billion pesos. In 2017, the export sales amounted to $27.176 million US dollars, which is equivalent to 1.307 pesos. And in 2018, export sales amounted to $27.715 US dollars, equivalent to 1.219 pesos. Sir. Iyan po ba'y nanggaling sa ibang bansa at niremit nila dito sa ating bansa? Yes po. Nasaan po ang record na sila'y nakapag-remit mula sa ibang bansa ng foreign exchange, kung tawagin po yan invisibles, at ito ay kanilang na-contribute sa ating bansa? Meron po ba kayong record na ganon? Ang binabasa nyo po kasi mga export sales Tinuturing po nyo kasi na export pati ito Nag-digitize lamang po. Pagkatapos ibinigay sa kanilang branch sa Luxembourg o sa Cayman Islands o kaya sa Hungary, ano po ang in-export nila? Hindi po sila yung nag-produce Madam, hindi po sila ang nag-produce. Ang tuntunin po ng PESA, dapat po locator sila, silang magpo-produce, pagkatapos mag-export sila. Yung bayad ngayon ng kanilang mga consumer abroad, babalik dito sa ating bansa,
Ito po ang tinatawag nating parang foreign earnings. Makikinabang ang ating bansa. Hindi po ganito ang nangyayari, ma'am. Wala silang pinoproduce sa ating bansa. Ito po ay produce ng ABS-CBN at saka yung mga subsidiary. Dinidigitize lang. Kumbaga, ina-adapt lang do sa technology ng iba't ibang bansa para mapanood. Dahil iba po yung level ng technology sa ibang bansa. Ganun po kasimple yun. Sa makatwid, talagang walang production. Okay? Ang talagang tuntunin ng locator dito, silang magpuproduce, silang mag-export, kikita sila ng foreign exchange, makikinabang ang ating bansa. Hindi po ganyan ang nangyari, pero kahit na sa kabila ng ganyang mga pangyayari na bumabalot sa Big Dipper, binigyan pa ninyo sila ng tax incentive na 5%. Hindi po pangkaraniwan ang nangyari. Mr. Chair, salamat po sa inyo. Thank you, Congressman Marcoleta. Next to interpel